dagang pang balita, nagsimula ang Maritime Cooperative uh, Activity. Yan ay sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at United States. Yan ay sinimulan kahapon, ika isa ng Hulyo ng taong kasalukuyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon nga kay uh, Armed Forces Public Affairs Office uh, Chief, Colonel Cerces Trinidad, ginanap ang aktibidad sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, partikular na sa karagatang bahagi ng Palawan. Kalahok sa nasabing aktibidad ang uh, USS uh, Mobile at ang BRP Ramon Alcaraz ng uh, Philippine Navy, sinabi ni Trinidad, nakasama sa ehersisyo ang isang serye ng kaganapan na idinisenyo upang mapahusay pa ang komunikasyon at koordinasyon sa pagpapatakbo at uh, yan ay sa pagitan ng dalawang hukbong dagat. Ang mga kaganapang itong mga kabombo ay binubuo ng uh, ehersisyo kagaya ng uh, sa uh, check exercise Division Tactics Officer of uh, the Watch uh, Maneuver Exercise at uh, Photographic Exercise, pati na ang Cross-Deck uh, Exercise. Pangunahing layunin ng aktividad na ito ay palakasin ang interoperability at cooperative capabilities ng Philippine Navy at United States Navy. Yan ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pagsasanay na kahalintulad nito. Layunin ng dalawang hukbong dagat na pahusayin pa ang kanilang kahandaan at kakayahan na mag-operate nang uh, magkakasama uh, pag uh, titiyak pa ng uh, maritime security at katatagan para dito sa rehiyon. Binigyang diin naman ni Armed Forces Chief of Staff uh, General Romeo Brunner Jr. ang kalagahan ng uh, cooperative activities sa pagpapanatili ng regional peace and security. At sinabi pa ni uh, General Brownner na malaking bagay para naman sa Philippine Navy ang nasabing joint exercise na layuning mapalakas pa ang kapabilidad ng hukbong dagat ng ating bansa. Iginigit pa ng uh, opisyal na ang partnership sa pagitan ng Philippine Navy at United States ay patuloy na pagiging Pillar Regional Stability. Patunay din ang mga hakbang para sa lalupang pagpapalakas at yan ay para sa defense ties ng dalawang bansa at ang kaparehong pangako na panatilihin ang freedom of navigation at kilalanin ang rules-based order sa dito sa Indo-Pacific region.